Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Grabe naman yung energy level. Ilang rice yung nakain mo today? Parang ang taas ng energy level mo. Well, ganun talaga kapag biglang umuulan, nakakatira tayo ng tubig, baha. Sa bagay, yung nga pala ang nagsisilbing energy drink Yes, mo. Tubig baha, marami ba? Share ka naman para mag-energy din kami. I'm sorry, yan din yung pampapayat ko. So, kanya-kanyang salok Ay, ang yan. Kanya-kanyang salok yan. Ang galing naman, tumaas na yung energy level mo, namayat ka pa. Diba? Normally, kapag nagpapapayat, nang hihina, saan mo ba nakukuha yung mga tubig baha na yan? Ha? O, kanya-kanyang hanap yan. Sinare ko na nga. Sinare ko na nga na yun yung pampapayat ko, tubig ba? Tapos ako pa sa akin pa manggagaling yung information. No, charot. Kala mo totoo. Yung paniwala kami. Kakainis yung kala mo totoo. Yung mag-aaway pa kayong dalawa. Oo, sa diba? true. Sa paniniwalang may nakakagaling ang tubig baha at nakapagbibigay ng lakas. At nakapapayat. Pero palagi ko yung nakakapayat, totoo din. Try mo kayo tumira ng tubig baha. Ewan ko lang kung di ka talaga magkaroon ng iba't ibang uri ng sakit, hindi ka mga yayat. So nakakapayat po talaga siya. Pwede. Sharing is caring. Come on, share it with us. Hindi, kanya-kanya hanap ng tubig baha to, di ba? Basta mas madumi. Yung tuloy pa rin. Oo. Basta sa akin, mas madumi, mas effective sa pampapayat. Charot. Ay, naku, nakakaloka yung mga pabigla-biglang pagbuhos ng ulan, ano? Yung lumabas ka ng bahay na ang outfit mo ay medyo manipis. Yes, kasi maaraw. Maaraw, mainit. Tapos biglang sa kalagitnaan ng lahat ng mga bagay-bagay, biglang bubuhos ng ulan. Yung parang ulan na galit na galit. Parang yung ex mo na iniwang ka, ganun kagalit. Ganun yung ulan dito sa may Pasay eh. Ewan ko lang kung hindi kayo makarelate kung dyan sa area ninyo walang pag-ulan, di ba? Pero dito po sa amin sa Pasay, nagulat po ako na may mga ibang pumasok dito na basang-basa. Takang-taka ko, ano pong meron? Ikaw, init na init kanina Oo, correct. Pagka kasi pumunta po kayo dito sa station namin, tapos pumunta kayo sa loob ng office, hindi mo na alam kung ano nangyayari sa labas eh. Kung umulan na ba ng matindi, umulan ba ng pera, umulan ng lalaki, umulan na sama ng loob. Hindi mo na alam kasi nasa loob ka ng office. Kaya ang gulat ko no merong basang-basa. Grabe kasi yung ulan, bigla-bigla. Oo, tsaka hindi lang pa bigla-bigla. Talagang malakas. Buti sana kung parang binubudburan ka lang True. Diba yung parang sinusuplahan ka lang ng laway. Correct, pero hindi suka. Diba? Sinusukahan ka ng langit. Oo, yung Gina G nga. Galit na galit. Nakakalurky. Ingat tayo kasi ito yung nagiging kadalasang cause ng sakit ngayon. Uso yung ubo. Dito maraming may sipon. Sa eskwelahan ng mga anak natin, ingatin po sila kasi baka magkahawaan ng ubo. Yung ganitong pabago-bago ng weather na akala natin maaraw tapos biglang uulan. Di ba pawisan tayo tapos biglang mababasa tayo ng ulan. Correct. Naku. Hindi malayong hindi tayo magkaroon ng lagnat. Ay, eksena talaga yan ng mga may edad. Ang dami mong sinasabi, partner. Uy, pero alam mo... Share ka ng kakasi ng tubig baha para lumakas din kami. Uy, pero alam mo, sa totoo lang, totoo naman din talaga yon. Itong mga pabago-bagong takbo ng panahon, bukod po ito sa isa-isang puksa ng mga pangit sa mundo. Hindi yung talagang truly, yung pabago-bagong takbo ng panahon, yun din kung bakit madami ang nagkakasakit, diba? Yes. So, mag-iingat po talaga tayo. Pero syempre, extra rin po talaga yung pagpapaalala nito kapag ka medyo may kaedara na talaga. Kasi factor talaga yung age. Oo, totoo. Alam mo, shout out po sa mga magkakabatch na mga early 40s, nasa 50s, Nako. yan, papunta ng 60s, pa senior na relate sa ganyan. Yung iba nga 30s pa lang sila nakakaramdam na ng mga sakit na mga kasukasuan. Diba, mahamugan nga lang abutin lang ng paglubog ng araw. Diba? Correct. Diba? Sobrang Binananakita sa katawan. totoo. Ang nakakalurkay dito, ewan ko, parang pagod na yung mga tao. Kahit nga batang-bata
bata, nakakaramdam na ng ganyan. Totoo yun. Nag-iiba po talaga, promise. Ganyan. Kaya kung ikaw bata, sariwa, namnamin mo yan, dadating ang panahon, dudugyot ka rin. Samantalahin mo na yung kalakasan mo. Masasaan ba't pag nakaramdam ka rin ng pananakit ng katawan? Di tatawa din kami. Sasabihin mo, Correct. tama yung tambalan. Tama pala sila, no? Pero alam mo, partner, hindi naman natin siya yung baga parang sinasabi ng mga ibang mas matanda sa atin. Dapat wag mong abusuhin yung katawan mo kasi syempre may mga singil yan pagtanda, gano'n. Uy, totoo yun. Totoo naman din talaga. Pero gets ko kung halimbawa bata ka tapos hindi mo masyadong iniisip yung ganyang warning. Kasi nga bata ka eh. Palakasan mo Kayang-kaya, di ba? Syempre, mayabang tayo Sa nun eh. true. Magtupoy at mag-iinom, gagawa ka pa ng bisyo. Tama. Diba? Kasi wala ka namang nararamdaman eh. Kahit hindi mo nga pera yung pinanggagastos mo. Ano? Galing pa sa nanay mo, di ba? Makabisyo ka dyan. Correct, Makainom diba? ka ng alak. Akala mo hindi ka humihingi ng pera sa nanay mo. Mayabang tayo nun. Oo, kasi una, hindi tayo, alam mo tama ka dun sa factor na sinabi mong yan. Mayabang tayo nung mga bata tayo kasi hindi tayo tagagastos. Naku, namnamin mo yan at binibigyan ka ng nanay mo kasi pasasaan pa. Nako, mamamroblema ka din sa mga gastusin mo. Totoo, mag-adulting ka rin. Nako. Di ba sabi nga, ang tayong nung mga bata tayo, sobrang excited tayo pag parating na ang Burr months. Malapit na, konting kembot na lang, lalabas si Jose Marichan, di ba? Bakit? Kasi alam natin na Sabi ni Jose Marcian, nagtago ba ako? Oo, nagtago ka. Nagtago ba ako? Nagtago ka January to August. August medyo may konting ilong na Sabi niya, nakikita. nasa bahay lang naman ako. Di, feeling ko nagtago pa rin siya. Kasi sa ngayon, bali-balikat pa lang nakikita eh. Di ba? Dali-daliri niya pa lang, di ba? Pisngi, bunbunan, ganon. Correct, di ba? Pero pagdating ng September, out na talaga si Father of Filipino Christmas. Di ba ganun? Yun na ba yung tawag sa kanya? Grabe, no? Sobrang iconic kasi. Hindi, sobrang iconic kasi talaga. Na pag na-associated mo talaga yung Pasko with Jose Marichan, September 1 with Jose Marichan, di ba? Yes. So kapag ka bata ka, pagka alam mong mga eksenang September pa lang, excited ka eh. Kasi alam mo, bibigyan ka ng regalo, alam mong ang daming palamuti, ganyan. Totoo. Wala kang pake kasi una, hindi naman ikaw yung bumibili ng palamuti. 'Di ba? Pagka adulting ka na, dadating na yung panahon na, Pasko na naman. Maglalagay na naman ng mga Christmas decors. Una, magastos. Pangalawa, nakakapagod. Tatanggalin pa dun sa lagayan, 'di ba? Makaka-relate ka din sa amin pagdating ng araw. Makaka-relate ka din. Tapos pangatlo, ay, naku talaga naman, bukod sa gastos sa mga sa mga palamuti, sa mga decorations, yung gastos mismo, kasi syempre ikaw na yung nagbibigay. Totoo, hindi na ikaw yung binibigyan. Nako, kaya kung ikaw ay binibigyan pa rin hanggang ngayon, namnamin mo yan! Samantalahin mo na yung pagkakataong Sa yan true! dahil pag dumating ang araw na ikaw naman ang hihingan. Yan. Sinasabi namin sa iyo, magbubunga nga ka rin. Correct. Maalala mo yung pagbubunga nga namin ngayon. Na Diba? ganun pala. Totoo. Ultimo 50 bulok ka. 'Di ba? Yung papel na akala mo wala nang tao, hindi na ma-recognize kung 20 ba ito o 50. Yan. Mahalaga 'yun sa iyo. Totoo. Yung Diba? tipong- Paghihinayangan mong gastusin 'yon. Yung tipong partner, kakapkapan mo yung mga nilabahan, yung mga nasa labahan, Oo, kaya- baka may naiwan na coins. Kawawa na nga yung 20 pesos eh. Sa true. Naghihingalo na. Correct, Diba? Pero diba? panghihinayangan mo 'yon. Oo, kasi magastos eh. Totoo. Ganun. Pero ganun talaga. Ako para sa akin, partner, it's okay to reward yourself once in a while. 'Di ba? So kung halimbawa may gastos at sumasakit yung ulo mo sa gastos, lalong-lalo na kumpara sa ibang tao, kumpara sa sarili mo at magpapasaya ito sa'yo, why not? Pwede. Go lang, Oo. 'di ba? Pwede mong i-reward yung sarili mo paminsan-minsan. At dito mo talaga ma-realize, no, partner, as you age, yung mga bata ngayon, namnamin nyo po yung ganyang klase ng awareness. Meaning, aware ka lang sa pag-enjoy sa buhay eh. Pero pag dumating talaga yung takdang oras na naging aware ka na rin sa mga responsibilities. Yan. Adulting is real. Yes, Adulting is hard. Yan, yung responsibilidad ng isang taong tumatanda, ma-migraine ka din. At saka yung migraine na yan. Sasakit talaga yung ulo mo, Oo. walang humpay. Sa totoo, yung migraine na yan, partner, pinagtatawanan ko yung mga nagba-migraine kong mga tita dati. Ayun. Yung laging may baong Correct. kapahid, di ba? Panlagay sa ilong. Parang yung pagpasok mo sa kwarto nila, alam mo yung amoy sakit ng likod? Alam mo yung gano'n? May amoy yun eh. Yung sakit ng paa, sakit ng likod, sakit ng kasukasuan. May amoy yun eh. Tapos ganun ang amoy. Oo, tapos
yung parang natatawa ko na parang ayoko dumating dun sa age na ganyan, di ba? Well, nandito na ako ngayon. Ang nagpapaligaya na sa akin part ng mga liniment, di ba? Hindi totoo na mahirap kaming regaluhan. Hindi totoo na mahirap regaluhan ang tita mo nga yayamanin o yung tito mo nga vice president ng company nila. Kasi baka mamaya Pasko sabihin mo, ano kaya mabibigay pa natin sa tito natin? Ano naman yan? Mabibili niya naman lahat? Hindi. Totoo yun. Hindi yan totoo. Kasi hanggat tumatanda, kailangan ng pampahid, di ba? Alam mo, bahagi na yun ng maintenance sa mo. Diyan ako, alam mo, na-excite ako kapag pumupunta ako ng mga pharmacy. Di ba? Ang na-excite ako kapag meron ako nakita mga panibagong pantapal. Ay, bago to Mapapakinabangan ko correct. to. Iba't ibang klase, di ba? Heat relief, cool relief, lahat ng mga relief. At kung di ka natatawa ngayon at natatandaan ka sa usapan na ito, naku, sige, namnamin mo lang yung kabataan mo, pasasaan pa. Yabangan mo kami, Correct. sige, okay lang yan. Okay lang Pagtawanan yan. mo kami, grabe, usapang pang matanda. Oo, liniment. Tawanan mo kami. Oo, di ba? Pero pagdating talaga ng panahon, sasabihin mo, tama ang tambalan. Totoo, di ba? Pero totoo naman, that you enjoy yung moment na meron ka. At kung ikaw naman matanda, nakakaramdam ka na talaga ng, ako para sa akin, partner, yung mga minsan nakakahiya, yung halimbawa, yung wala naman tayong ginawang parang matinding exercise o matinding pagtumbling, pero yung may kinuha ka lang, inabot mo lang yung ballpen, may tutunog. Tuhod na tumunog, di ba? Yung umihi ka nga lang eh. Ano yung ihi? Diba? Ano naman? Ano naman ihi na may edad? Paano? Share mo naman dyan. Paano yun? May struggle. May struggle ang pag-ihi. Oo. Ganun. Hindi ko pa naman nararanasan yan, partner. Totoo ba? Totoo yun. Tapos lalagutok yung likod mo. Oo. Dati madali ang tumayo. Ngayon medyo kakapit ka muna sa stainless. Ay, totoo. Hindi pwedeng hindi stainless. Kasi pag hindi stainless, Oo. parehas kayong babagsak nung kinapitan mo. Totoo, ganun level ha. nako. Mararamdaman natin pa konti-konti talaga yung yung senyales ng pag-edad, konting hingal. Dati ang sagad-sagad ka magpuyat. Correct ka. 'Di ba? Wala akong pakialam, niyayabang mo pa sa mga kung kani-kanino. Uy, Wala nga oo. akong tulog eh. 'Di ba? Dinaanan natin yan, di ba? 2 hours nga lang ako natulog Correct eh. ka. Tapos gumising ako ng maaga. Hindi lang yun, kaya ka mayabang kasi kahit na 2 oras o 1 oras lang yung tulog mo, Oo. yung function ng brain mo wagas. Totoo, Parang ganado ka pa. actually ganadong-ganado ka pa eh, di ba? Ay naku, namnamin mo yan. Wait ka lang. Oo, dadating din yung panahon. Sasabihin mo sa sarili mo, ay teka lang, ba't nga ba ako bumaba dito? Ay, may ganun ba? Oh, ay. Hindi ba namin hindi kami Kaya makarelate talaga doon. ba? Alam mo yung isang eksena na parang feeling ko issue din ng mga may edad, yung parking. Oo. Pagka alam Hindi ko. nauubos ha. Oo. Daming entry. Ang daming entry ng mga Dami edad. mong kwento ha. Yung partner, yung kapag ka nalaman ko na yung lugar, yung pupuntahan, Oo. walang parking. Tinatamad ka nang pumunta, di ba? Tinatamad na ako. Di ba? Pero alam mo, in a way, kung titingnan mo yun siya sa mas positibong aspeto, maganda rin. Ibig sabihin, ay may may sasakyan. Pwede, di ba? pwede. Parang senyales ng pag-edad at senyales ng pagiging nakaluluwag-luwag. Di ba? Senyales din ng maluwag na. Yung pustiso, lahat na pwedeng maluwag sa'yo, Lahat maluwag ng dating na. masikip. Correct. Ang luwag na. Ganyan, 'di ba? So, yun yung mga eksena. Na nung pinost ko yun ng isang beses, parang ang dami talaga nakarelate. Akala ko ako lang. Yung pala talaga, it's a thing ng mga may edad. Kasi syempre, kapag ka walang parking, ang hirap-hirap talaga. Nakakatamad pumunta. Dati hindi naman natin tinatanong yung sa kausap natin. Hindi, may kasi una sa lahat, wala naman tayong sasakyan, di ba? So, ba't naman natin tatanungin? Huwag tayong feeling. May parking ba dyan? Wala ba kami sasakyan? Sabihin ng kausap mo, magdadala po ba kayo ng sasakyan? Hindi. Hindi. Tatanong lang. Tinatanong ko lang, concerned lang ko dun sa mga meron, 'di ba? Pero in a way, yun nga, 'di ba? Kung titingnan mo, oo nga kasi at least kapag ka medyo may edad ka na, meron ng sasakyan, 'di ba? Totoo O yung mga yun. ganun. Tsaka pag tumatanda tayo, mga kaibigan, pansin nyo ba, umiiksi din yung pasensya natin. Ay, ang daming entry ni Chuper. Talaga ba? Yung alam mo sa sarili mo, dati ka namang pasensyoso. Oo. Diba? Alam mo naman kaya mo mag-extend yung kabaitan mo. Pero ngayon nagiging masama din yung ugali mo. Oo, totoo yan. Alam mo, relate ako dyan. Saka parang ang ingay. Oo. Parang, ba't ang ingay? Parang ganun. Sungit-sungit mo. Oo. Nakikipag-away ka sa guard. Ganun. Talaga ba, partner?
May nakita ko, sabi ko, ay dala ng edad yan. Pagpasensyahan mo na kuya. Oo, totoo din. May ganun eh. May kaakibat talaga siya dun sa mga pag-edad. Oh, 'di ba? Kaya well, whatever it is no, kung ano man na age nasan ka ngayon, namnamin mo yan. Kasi may rason kung bakit malakas ka, may rason kung bakit kailangan mo mag-slow down. And if you're older, 'di ba? Wag kang magalit o mainis, 'di ba? Dapat magpasalamat ka na inabot mo yung age na yan. Yes. Kasi may mga ibang tao, gustuin man nilang abutin yung early 40s, late 40s, 50s, 60s, 70s, hindi na nila inaabot. Correct. And then if you reach that age, di ba, na wala kang nararamdamang hindi maganda, walang pain, walang discomfort or kung anumang illness, di ba, magpasalamat ka. Correct. Kasi you are so blessed. Yes, sa true lalo Healthy to lang ka, halong ekla. buhay ka. Correct. Yun ang pinakamaganda sa lahat na healthy ka at buhay ka. Correct. Napag-alaman nating lahat yan mga kabisyo nung nagpandemya, di ba? That truly health is wealth. Partner, 61st anniversary pala ng Land Bank today. Happy anniversary! Baka naman. Pa-deposit naman kayo dyan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!